So I finally found an answer to one of my problems. So madami tayong problem, syempre, pero at least finally, super excited ako nung nakita ko tong item na to online. Kasi I've been stressed with the kids' wardrobe, yung closet nila, for a while. Kasi it's hard to organize it and I'll show you in a bit kung bakit. I found these, after, alam mo yun, I've been looking for months. Hindi naman kasi siya like important thing, pero I have been looking and wala akong mahanap talaga. But, one random night lang, may umappear sa akin. Naghanap na ako Shopee, Lazada, Amazon, Pinterest. And ang hirap din maghanap kasi anong i-search mo, di ba? Parang puro ano lang, closet organization, closet organizer, cabinet organizer, drawer organizer, ganyan-ganyan. But then, I found, siyempre hindi nyo kita. Ayan. Alam ko baliktad yan. But anyway, it looks the same kahit baliktarin ko. This is from Ikea, Philippines. Alam ko a lot of people are really excited sa opening ng Ikea dito sa Philippines. I think if it's not the biggest in the world, it's one of the biggest. Pero sabi ni Angela, biggest in the world. They do have an online shop. And they've had an online shop for a couple of months na. Prior pa sa opening. In-order ko lang siya online, tapos pinadeliver ko lang. Ikea is known for their DIY. Ito, obviously, unassembled pa. Pero you can order it na assembled with an extra fee. So IKEA also is an affordable shop. And I think it's because of their, I don't know, their Swedish wood or something. So today, I'm going to arrange their cabinet and remove yung mga clothes din na hindi nakasya kasi the kids are growing and growing and growing. Super happy ko kaya, super proud kaya ako sa pag-shopping ko nung nakita ko to. Parang sabi ko, super nagle-level up na talaga yung shopping skills ko. So, bubuin natin siya, ayusin natin yung cabinet, and I will show you and take you along with me. Hello, Brendan. So, ito yung current situation. Ito yung room nila ng kids. So, yung cabinet na to, hati sila dyan. Dahil share pa sila ng room. Let's see. Kung maayos. O, diba? Hindi maayos. So, ang goal is matanggal lahat ng clothes na hindi nakasya. Ipamimigay na or i-donate. I don't know. Pero ito yung biggest struggle nga. Kasi itong space na to, diba? Ang laki ng area pero tambak-tambak. Hindi siya ma-organize na maayos. So, doon natin ilalagay yung nabili nating drawer. Pero I'm sure kay Brendan, baka mga 30% ng clothes dyan, ipamimigay na. Diba? Kahit ayaw niya pang bitawan yung iba. And then, kay Dane, let me see. Magulo din. Pero, at least yung kay Dane, at least may isang layer, isang shelf, or kung ano man tawag dito, isang divider. Pero ganun din Patong-patong lang yung clothes. And then, itong drawers din, dapat maayos pero hindi ganun hayos. Hindi naman ganun kagulo. Itong cabinet kasi na to is built-in. Hindi ko pwede palitan obviously yung cabinet. Tapos hindi ko naman pwede dagdagan ng cabinet kasi iilan lang naman yung walls. Ito may window pa. Itong bookshelf, dinagdag na namin to few years ago. Kung sa space, mahirap siyang i-maximize. Kanina umaga, habang nasa treadmill ako, tumakbo si Brendan sa akin bigla. Tapos nagulat ako, sakala ko kung ano, sabi niya, Mami, nirelease na yung Squid Game ni Mr. Beast. Tagal na namin inaantay yun, kahit ako sa totoo lang, excited na din ako dun. Papanoorin namin ngayon. Hurry! Hurry! Hurry, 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 hurry! Hurry, hurry! Anong watch natin? Squid Game by Mr. Beast. Okay. Kung hindi nyo pa fina-follow si Mr. Beast, follow nyo na siya. Sorry I didn't respond for a week. I was in class and then I fell asleep. Woke up late for work and left my phone at home. I didn't mean to leave you hanging there all alone. Sorry I left you on red for the day. I couldn't think of anything worthwhile to say. I don't know just yet who you take me to be. May nakuha akong notification sa phone na nagla-live yung anak ko sa YouTube. So, chinek ko kung ano and yan. So, silipin natin siya.
Hello! So, we're on our way sa lola ni Anjo to surprise her, to give her surprise gift. Super funny kasi matagal ko na tong gusto pero ayaw bilhin sa akin ni Anjo. Tapos, minsan nakakausap ko yung lola ni Anjo and lagi namin pinag-uusapan yung mga K-drama. Nakakatuwa kasi mahilig siya sa K-drama. So, meron tayong special guest, dumating siya kahapon. Gusto ko talaga ng ganito. Ayaw ko bilan ni Anjo. Ayaw niya daw na may ibang lalaki sa bahay. Pero gusto ko si Imin Ho. Funny kaya. Perfect gift kaya siya. 6 feet pati to. Oh, ha? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어 When you ring my valentine Hindi ka nagulat? Nagulat po. Nagulat po sa inside. So, yun na nga, ibang araw na. Naging busy kahapon, so bubuuin ko na yung drawer. Nabuo na ni Anjo yung isa, so isa na lang bubuuin ko. Sabi naman niya, hindi ganun kahirap. Ayusin ko na yung cabinet nila. We've been talking everything now, yeah. You've been calling for the night out. High go competition, only complications, right? Yeah, so we ain't gotta tell your girl now. You can meet me on our way out. We're making plans for the future. Better let her know that she won't suit ya. 'Cause I've been thinking about you. Basically, tapos na ako. Nabuo ko na yung dalawang drawers. Insert na lang siya dito. Habang ginagawa ko to, nakikinig kasi ako ng podcast. Akong recent love na podcast. The name is Smartless. Wala lang, super funny niya lang. Kung interested kayo, check out Smartless. Yung top favorite podcast ko ay Lady Gang and Smartless. There's another one, Pretty Basic. Pinapakinggan ko din. So, I guess yung 3 na yun. Pero yung Lady Gang talaga, number 1 ko. And then, ngayon Smartless is my second favorite. Hindi siya mahirap gawin. Ito super smooth lang. Super easy ng instructions. Ayan. Ayan. Guys, na ako ng cabinet nila. Alam nyo, parang 8 p.m. Tamad na talaga ako i-shoot to. Pero, actually, tamad akong ayusin to. Pero, tatapusin ko na, hopefully, tonight. Kasi mas busy pa sa weekend. Busy din naman next week, so tapusin na natin. Natapos ko na yung drawers, hindi pa siya super ayos. Hindi ko pa nalalagay sa cabinet. And then, hinanap ko yung mga luma kong mga gantong organizers. Hindi ko pa alam actually kung magagamit ko, pero let's see. Hindi talaga maganda yung lighting dito sa kwarto nila. Anyway, may pimple patch ako, huwag niyo nang pansinin. Alam niyo, dapat hindi na ako mag-film kasi kinutkot ko na to ng kinutkot. Nainis ako, hindi ko matanggal. Lalong pumangit, syempre. Diba? Ang gulo. Yan. Habang nagtatanggal ako, magkukwento ako ng slide bago ako manood ng podcast. Actually, meron namang extra room dito sa bahay. Pero there's a reason kung bakit pinagsama ko yung kids. Kasi, before, magkasama talaga kami. Nung maliit pa sila, kasama ko sila sa room. Nung lumipat kami dito, binigyan na namin sila ng sarili nilang room. Nagka-separation anxiety pa nga ako sa totoo. Meron kasi akong panood ko din to somewhere, I think sa mga Kramer, hindi ako sure, na siblings, especially yung same gender, and if they're close in age, they should share space, like a room. Yun nga. And this room naman is big enough for 2 people. Yung closet lang talaga hindi. It's because of the sibling bond, yung bond nilang magkapatid. Kasi if they're in separate rooms, syempre magkakaroon ng kanyang-kanyang hobbies, kanya-kanyang time, magkakaroon na sila ng sarili nilang mundo kapag pinaghiwalay ko sila ng room. Feeling ko lang And hindi si Dane and Brendan kasi hindi sila yung super duper duper close na
na brothers kahit na 2 years lang yung age gap nila. Kaya ayoko pa sila paghiwalay ng room. Si Dane, in due time, dapat magkaroon naman siya ng sarili niyang room kasi nga teenager na siya. Pero as of now, hindi pa. And honestly, hindi naman sila tumatambay dito sa room. Tumatambay sila sa baba. Most of the time. Minsan sa office. At saka yung room nila na to, walang TV. Bawal. Ayoko talaga. Kasi ako growing up, I had a TV sa room. Hindi ako lumalabas ng room. Another day na yung room tour nila. Ayusin muna natin yung closet. Kasi gabi na. Actually, si Brendan ang may pinakamaraming clothes. Kasi si Dane biglang nagka-growth spurt na. As in, tumangkad siya bigla ng sobra-sobra. He's almost 6 feet. Hindi ko nga alam yung updated niyang height kasi hindi ko pa sinusukat. Ang daming ganito ni Brendan. Yung mga hats na na animal na hindi na gumagana yung tenga. Ano ba yun? 1, 2, 3. Feeling ko hindi na siya gumagana kasi nilalaban to lagi ni Ate E. 11:59 at night, and 60 seconds today will be gone. Natanggal ko na. So far, ito yung plan ko. So dahil hati sila, ayan na yung isang drawer ng Ikea, yung isa nandito pa. Hindi kasi siya kasya dito. Bala ko siya ilagay here. But, kailangan niya ng support sa side, so hindi ko pa nilalagay. Just another mark on a calendar. Today will be yesterday. Tomorrow will be today. It's terrifying when you think about it. But everything we did today and all the lists you've made. Okay, so tapos na. Actually, ilang araw na yung nakalipas. Pero gusto ko na ipakita sa inyo yung final product. Nagtanggal na ako ng mga damit, everything. Tada! Parang gulo pa rin tingnan. Anyway, ito yung in-order kong mga drawer from Ikea. Ayan siya. So, nilagay ko na lang lahat ng underwear nila. And dito yung mga socks. Tapos, mga white shirts, mga pangbahay na shorts, tsaka boxers, pangbahay. Lahat ng jeans na hindi naman nagagamit kasi hindi lumalabas. Ito din, ang dami kong tinanggal ng mga polo kasi, yun nga, hindi naman lumalabas, diba? So, ipapamigay na lang din. Ito din, this is Dane's side. So, yung mga shorts niya na pangbahay, mga boxers. Same thing, underwear niya. Tapos socks. So, eto, ginawa ni Anjo kasi the only thing about these drawer inserts is kailangan niya ng support sa side. And dahil nga hindi siya kasya dito, ayan, kailangan namin mag-improvise ng support. Anyway, tapos ayan yung mga pajama. Tapos nasa likod yung mga pajama lang. Kita ba? Hindi. So, ito, I'm saving it pa. I don't know kung anong ilalagay ko dyan na mga clothes. Pero ang dami ko nang tinanggal na clothes para lumuwag na yung kanilang cabinet. Yung mga hindi nila nagagamit na clothes. Tapos, dito na yung mga t-shirts ni Dane. And, ito na yung mga t-shirts ni Brendan. So, ngayon, dahil pandemic, walang difference na ngayon yung pang-alis tsaka pang-bahay. Sa totoo lang, pwede nila gamitin kahit ano. Diba, ang gulo pa rin tingnan, pero at least mas medyo organized na, tsaka mas madali na magligpit. Tapos itong mga iba nilang drawers, may mga nilagay akong gamit dito. Ito yung mga hats ni Brendan. Itong 3 bins na to, actually 2 pa lang naman may laman dyan. Pero dyan ko nilagay yung mga old clothes nila na ipapamigay. So hindi ko pa siya inaayos para sa pagbibigay, pero old clothes and some recent costumes. Binili ko tong mga to kasi organize ko eventually yung stock room. But for now, dyan muna yung mga old clothes. One boy playing. And 2 boys playing.
So, ayun lang. I hope you enjoyed this very random vlog. Marami pa kailangan ayusin sa closet nila, pero we'll get there along the way. Onting organizational tips lang yun. Or, actually, hindi nga siya tips. Please excuse yung aking nunal. Ito yung kinutkot ko ng isang araw. Hindi ko mapigilan yun. Anyway, if you like this vlog, don't forget to like and subscribe kasi 80% pa rin ng viewers ko ay hindi pa rin nakasubscribe, sadly. So don't forget to subscribe and I will see you all in the next vlog. Bye!